Abi, tignan mo! Sa wakas, nakapasa ako sa board exam ko. Talaga ate? Magiging isang guro ka na? Congrats po! Oo, Abi. Salamat po sa Diyos. Ate, ako din po may babalita sa'yo. Ano naman yun, Abi? Ate, tapon po ako sa klase namin. Talaga? Congrats sa atin. Ate, kawawa naman si Aling Lisa. Kahit may sakit na, patuloy pa rin sa pagtatrabaho. Oo nga, Abi. Masipag talaga yan si Aling Lisa at mabait pa. Kaya nga po, ate. Ano kaya kung ibigay ko sa kanya yung naipon kong pera para may pambili siya ng gamot? O sige, aalis muna ako. Ikaw munang bahala dito sa bahay. Sige po, ate. Mag-ingat po kayo. Sige, Bunso. Salamat. Aling Lisa, kamusta na po ang pakiramdam nyo? Eto, lalong lumalala ang ubo ko, Iha. Bakit po hindi po kayo magpatingin sa doktor para po malunasan ang sakit nyo? Iyon nga ang problema ko. Wala naman akong sapat na pera para magpatingin sa doktor. Aling Lisa, may pera po ako dito, naipon ko po. Gamitin niyo po muna para magpatingin sa doktor. Naku, wag na. Nakakaya naman sa'yo. At isa pa, baka baon mo yan sa eskwelahan. Hindi po. Sobra ko po ito sa mga baon ko. Kunin niyo na po. Baka naman magalit ang ate mo. Hindi po, Aling Lisa. Mabait po si ate. Maintindihan niya po ako. Napakabait niyong magkapatid. Swerte ng magulang niyo sa inyo. Salamat dito, ah. Walang anuman po. Sige po, magpa-check up na po muna kayo at magpahinga. Paano po yung mga ginagawa ko dito? Hindi pa naman ako tapos, Abi. Ako na pong bahala, Aling Lisa. Madali lang naman po yan. Sige, Abi. Pakisabi na lang sa ate mo, ah. Opo, wala pong problema. Maraming salamat ulit, Abi. Pagpalain ka ng Diyos. Abi? Abi! Bakit po, ate? Kumain ka na ba? O ito, pasalubong ko sa'yo. Nasaan pala si Aling Lisa? Nagpatingin siya sa doktor, ate. Ha? Bakit? Kasi ate, hindi pa gumagaling yung ubo niya, di ba? Kaya binigyan ko siya ng pampacheck up niya. Saan ka naman kumuha ng pera? Ate, binigay ko muna yung naipon ko, galing sa baon ko. Hay, bakit hindi mo sinabi sa akin agad? Sana ako na lang yung nagbigay ng pera kay Aling Lisa. Ayos lang po yun, ate. Gusto ko din naman pong makatulong. Sige, pagdating ni Aling Lisa, sabihan mo ko para mabigyan ko siya ng iba pa niyang kailangan para sa gamot. Opo, ate. Oh, Aling Lisa, kamusta po yung pagpapacheck up niyo sa doktor? Ayos lang naman, Emma. May mga kailangan lang na gamot. Ah, ganun po ba? Patingin nga po ng reseta, Aling Lisa. Ito po. Sige po, Aling Lisa. Ako na pong bahala sa mga gamot niyo. Nakakahiya naman po. Si Abi na nga po ang gumastos sa pagpapacheck up ko sa doktor. Sobra na po yung naitulong yung magkapatid sa akin. Ano ka ba, Aling Lisa? Hindi ka na po iba sa aming magkapatid. Kayo na po yung tumayong pangalawang magulang namin. Kaya nag-aalala po kami sa'yo. Gusto po namin na gumaling ka po. Maraming salamat sa inyo mga anak. Napakabait niyo sa akin.
Basta po, magpagaling lang po kayo, Aling Lisa. Abi! Tignan mo! Sa wakas, nakapasa ako sa board exam ko. Talaga ate? Magiging sangguro ka na? Congrats po! Oo, Abi! Salamat po sa Diyos. Ate, ako din po may babalita sa'yo. Ano naman yun, Abi? Ate, tapon po ako sa klase namin. Talaga? Congrats sa atin! Tignan mo oh, pati yung iba kong kasama, nakapasa din. Abi, Emma, mukhang masaya kayong magkapatid ah. Pwede ko bang malaman kung bakit? Aling Lisa, nakapasa po ako sa board exam ko. At ako naman po, tapon po ako sa klase namin. Talaga, mga anak? Ako din, masayang-masaya ako para sa inyo. Salamat po. Kita mo nga naman, natupad lahat ng mga pinagdasal ko. Bakit po? Tama yung narinig nyo, pinagdasal ko kayo sa Panginoon. Dahil mababait kayong bata. Hindi ko man masuklihan lahat ng tulong nyo sa akin, kaya ang itaas na siyang bahalang magbalik lahat ng kabutihan nyo. Maraming salamat, Aling Lisa, sa mga dasal ninyo para sa amin. Kaya nga po, Aling Lisa, maraming salamat po. Tandaan nyo na kahit hindi ko may balik ang perang binigay nyo sa akin, kapalit naman noon ay higit pa sa pera at bagay. Tama yan, ipagpatuloy nyo lang tumulong sa kapwa nyo at ibabalik yan ng Panginoon nang hindi nyo inaasahan. Tama po kayo. Kaya nga po, Aling Lisa, hindi po kami humihingi ng kapalit sa oras na tumulong kami sa kapwa namin, lalo na po sa inyo. Kasi po, Aling Lisa, sa oras na maghanap po kami ng kapalit nun, parang hindi na rin po yung kusang loob. Tama yan mga anak, basta ipagpatuloy nyo lang ang maging mabuting tao sa kapwa nyo. Oo naman po, Aling Lisa. Tara na mga anak, kain na tayo. Pinagluto ko kayo ng paborito nyong ulam. Sige po.